Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, mayroon tayo ditong ginamos, lechon kawali at crispy chicken skin. Ayan, tara hindi natin patagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara, mga onda nyo. So, tingnan natin kung hanggang kailan lang yung kaya ko dito kasi ang dami nito. Let's go. Kain po mga studio. Wala mo na sausawan. Sarap. Angang. Ginamos. Yan po.
Crispy yung chicken skin, saka crispy din yung lechon kawali. Coke. Excuse me po. So yun mga studio, grabe. Nabusog ko. Ang sarap po. Sobrang crispy ng mga chicken skin ba. So, hanggang dito lang ako. Maraming salamat sa panood sa episode na to. Peace.